see, 'cause I think I do want you next to me. Good morning! Ayan, ako. Ayan, binibiro ni Saksi Holly. Ay, masama ang gising ni Baba. Ayan, nakabis na hunang pang-exercise ko. And nag-breakfast na yung mga bata. Baba, I'll go here, Baba. Baba, go up here. Yes! Gawan ko na sila ng baon. Baba, kasi si baby. Oh, nakaano si baby. Ouch! Nag-almusal na silang Sultana brand. Ayan, kay Tija and Zach. Ano yun? What do you want, Baba? Ano pala ngayon? March 7. Is it March 7, Kuya? Yes. Okay. Ayan, gagawa na tayo ng celery juice. And, umalis na pala si Jan. Nag-golf na yun, si Olendia na. And, naalala nyo nung bumili ako ng, nakita nyo, dalawa yung celery ko. Kasi, diba, nung isang araw, hindi kahapon, kailan ba yun? Nung bumili ako ng t-shirt ng mga bata, Tuesday, dumaan ako doon sa, sa food lang. Kasi malapit lang din yun sa Best Buy, tsaka sa Kmart. Sa gitna siya. So, sabi ko, tingin ako ng celery. Kasi last time, nung pumunta ako sa Coles, wala sila talagang celery. Kaya, pumunta ako sa She's Apples. Yung She's Apples, isa siyang healthy na mga food. So, doon ako bumili. So, sabi ko, baka wala na naman sa Coles. Kaya, kumuha ko sa Foodland. And, pagpunta ko sa Coles, meron silang celery. And, mas mura. Ito yung sa, sa Foodland to. Nandito yung resibo. Akala ko nga, sabi ko, baka nagkamali lang ako. Pero nakita ko yung resibo. Eto, isa lang siyang ganito. $8 siya. Kita nyo ba? Ayan, $8 siya. And eto naman, $4.50 ata to. Basta hindi pa siya $5 sa isang ganito. Halos pareho lang sila karami. What's that? Oh, no, don't touch that one. What was that? Ayan, eto yung sa Foodland. $8. Nasaan na yung resibo, Baba? $8 something. Or $8 lang. $8.99. So, isang ganito, hindi ko alam na mahal pala yung celery. Kasi hindi talaga ako tumitingin sa mga presyo. Pag kailangan ko talaga, kukuha ako niyan. Tapos, doon lang ako napansin ko lang kasi yung papunta ko sa Foodland, $8 to. Tapos sa Coles, $4.50 o $4.99. Basta less than $5 to. Ayun, oh. Parang mas pareho lang. Labas niya natin to sa plastic kasi ikaw ha. Baka naman kasi organic to. Parang hindi rin naman to organic kasi nandun siya sa mga Mas maganda pa nga yung sa Coles. Tsaka mas mahaba yung sa Coles, oh. Ayan yung Coles, oh. Ito yung sa Foodland. Ayan. So next time, hindi na tayo bibili ng celery sa Foodland kasi ang mahal ng celery. Hindi naman ako sabing, organic. Sana organic siya kasi mahal siya. But anyway, gawa na tayo ng celery juice. Unahin ko na itong mamahalin ng celery to. Ha? Kasi sobrang mahal niya, ha? Baby shark, baby shark, mommy shark. Ayan na yung ating celery juice after kong ma-strain siya. And ayan yung ating pinagpigaan. And, ayan, ilalagay ko na siya dyan. You wanna eat that? No. I don't like it. What are you doing? No. Smell. Okay, akin na. And eto, ikukuskus ko ito ulit sa aking fest. Okay? Mom, like it. Isali na natin siya. Very nice. Yes, mom. Diba, oh? Sakto lang siyang may konti, oh. Oh. Alisin natin yung bula. And put out, Mom. Oh. It's too big. Ayan. Sakto lang siya, oh. Diba? The big one. Ayan na. Good luck.
Ayan, eto na naman tayo. Nakalimutan kong lumalas. Open. Gusto ni Holly I'll mag-baking. sit in Do you down. wanna dip this here? This? Like this? You want? And I No? nothing to No, thank you. Ayaw. So, ayan na yung ating celery juice. Ang puno-puno niya. Nakalimutan kong bumili ng straw kasi sabi sa mga nakita ko sa mga umiinom nito sa YouTube, mas maganda raw pag may straw. Wala tayo. Good luck! Ito na naman tayo. Pangatlong beses ko na to. So, ngayong week, pangalawa. Last week, isa. Tapos, etong week, ito yung pangalawa natin. Yung pinakauna, sobrang grabe. Pero yung pangalawa, ganun pa rin. Yung pangatlo, medyo nadidiretso ko na siya. Malapit na to. Ang pangit pa nag-burp. Makakaya nyo rin to. Nung una nga, hindi ko rin talaga, as in, ang pangit talaga ng lasa niya. Pangit pa rin naman ang lasa, pero parang masasanay ka rin ata. Ayan, kunti na lang. So, ayan, finally, naubos ko din siya ng mabilisan compare sa first and second ko, diba? Alam nyo yan. And, hopefully, mainom ko talaga siya everyday. O kung hindi man everyday, at least twice or thrice a week. And so, ayan, hintayin ko lang siyang siguro maghintay lang ako 5 to 10 minutes and then mag-exercise na ako. And, mamaya, ang kakainin namin ni Holly is may meatballs and corn. And meron akong, tawag nun, yes, Baba. Yogurt? Yakult. Gusto niyo naman Yakult. Wait. Mayroon akong yun? May niluto ako kagabing salmon. So, yun, Mama. You want Yakult? Manners? Please. Please. I'm do it. You do it? You have to shake, okay? Okay. Okay, here you go. Shake, shake, shake. I did. So, ayan. Maya-maya na ulit. And then, ita-timelapse ko kayo mamaya para nag-exercise ako. Hi! Ayan, nag-change ako kasi sobrang lamig ngayon dito sa akin. Kung saan ako mag-exercise, malamig yung panahon kasi autumn na ngayon. And, pinag-iisipan ko kung pupunta ako kaya naglagay akong lipstick or lip tint tsaka dito sa cheeks. Kasi, pinag-iisip ko kung pupunta muna ako ng Cotton On. Kasi may nakita ko mga sales na mga pang-workout doon nung isang araw, nung last week. Yeah, last week. Or the other week. Sana. Ay, matagal na. Sana nandun pa. So, yun nga. Gusto kong puntahan kasi meron silang mga pang-workout doon na hindi naman makapal na mga pang-exercise. Pero pwede na yun. Parang mahaba siya. Kasi ngayon malamig Kaya nagsuot ako nito. Pinatungan ko yung suot ko. And bukas pala, alis kami. Punta kami ng... What happened? I fall over. Oh, sabi ko, be careful. Hi, guys. And ano ba yan? Sinasabi ko yun. Bukas, alis kami. Punta kami na. Where are we going tomorrow, Holly? Where are we going? Where are we going? Adi? Adelaide. Yeah, punta kami ng Adelaide bukas. 3 days kami doon. Kasi bukas Friday. Ang balik namin Monday. So, kila Race ulit kami mag-stay. Where are we gonna stay, Tita? Tito Ray's house. Yeah, Tita Ray's house. And Tito? Tito's house. Tito Dan's house. So, doon kayo mag-stay. Mom. And kasi Hey, Daddy. Kasi yun, long weekend yun. And so yeah, pinag-isipan kung punta tayo doon o mag-exercise muna ako. And may linalaban din ako. May niload ako kanina bago ako naggawa ng celery juice. May niload akong mga
damit. And hintayin ko rin na matapos para masampay ko na habang kung makalis man kayo ni Holly, at least madadry na yung kasi diba alis kami. And kagabi, ayan, naglaba din ako kaya marami akong tutupiin. So ano Holly, mag-exercise muna tayo. Nakapag wala akong kilay kasi sabi ko, maglagay lang tayo ng cheek, lip tint at saka pampapula dyan sa lips para hindi tayo maputla. And eto pala yung binili ko. Wait, baba. Buksan na kaya natin to. Eto yung balance, balance trainer na binili ko sa, sa Kmart. Ayan, buksan natin to. Wait, baba. We're gonna open this, okay? Yes, we're gonna open this. Wait. Kuha lang tayo ng gunting. Wait lang. So, ayan, in-on ko na yung computer para sa music natin kasi mag-exercise na lang muna ako. Baka ako pumunta ng town. Pero hindi na ako magbibis. Eto na yung susutin ko kasi mamaya pa ako maliligo. Wala naman ako doon na imimit. Ito yung laman sa loob. Hindi pa siya hindi pa siya naka-pump. And, ayan, pareho lang yung niya, kulay niya. Kung anong yung nasa picture, pareho lang sila. Kaso, wala siyang instruction kung paano siya gawin. And, ayan, pumunta ako kay YouTube. And, ayan, meron siyang, pinapump. Yung gamit niya lang is yung parang yung pag nagpapump tayo ng balloon. So, yun ang gagamitin. Kasi may siya dito, oh. May buta siya dyan. So, dyan natin siya ipapump. And, meron siyang plug na dalawa. Nasaan yung isa, Holly? Ayan kasi si Holly. Ayan. Ayan, dalawang plug. And, yeah, yung isa dito natin ilalagay. Tapos, spare one yung isa. And, eto, meron siyang dalawang, can I borrow? Eto yung tube resistance sa magkabilaan. Dalawa nito. Akin na, na kasi ni Holly. Ayan, so, kuha lang ako yung ginagamit ko pag, andito yun eh. Pag nagpapump ako ng balloons ng mga bata, nandito yan. Nasaan ka? Nandito ka, alam ko, ayan. Diba? So, eto ang gagamitin ko. So, ipapump ko lang yon and pump natin to. So, yan, dito. Tusok natin yan dito. Then, naghahawak. What's that, Baba? It's already it's already pumped up daw. Ayan na siya. And nilagay ko, ayan yung plug. Ayan. Parang nag-exercise na rin ako sa arms. Pag-pump nito ng mano-mano. Okay lang naman. Madali lang naman. So, ayan. Then, ilagay na natin tong eto ba? Hindi ko pa naman to kailangan. Pero dito siya ilalagay. Magkabilaan. Meron siya. Balance. Ayan. Mag-start na ako mag-exercise. And sinet up ko na yung mga gagamitin ko. And ito yung nadagdag. Yung gagawin ko is the same nung last time. Hindi kahapon, the other day. And si Holly, ayan na siya. So, yeah. Muna ako mag-stretching. And, yeah. Simulan ko na yung exercise. And, ayan kayo. Ita-timelapse ko kayo. Andiyan kayo. Timelapse muna. Ayan. Parang ikaw napagod, Baba. Ayan. Tapos na tayo mag-exercise and nafe-feel ko ang sobrang init kasi tatlo-tatlo yung layering ng damit ko. And wala pa ko yung proper na counting kung ilang repetition. Basta ang nagawa ko is, makikita nyo yun sa timelapse. Meron akong ginawa yung hinahagas yung bola doon. Then, dito, nagpa-plank ako. And then, meron akong ginagawa dyan sa kamay. And dito din sa sa suspension, meron na akong ginawa. And yan, yung bago may ginawa din ako. So, ilan yun? 1, 2, 3, 4, 5. 5 exercise ang ginawa ko. I think 3 times kong ginawa sila. So, yun. Magpahinga lang ako and magsasampay tayo. So, yun. Did you exercise too? What's that? This is the sticky talong. Say talong. Talong. So, yan. Pahinga lang ako and then magsasampay tayo ng alis. Yes, okay. Wow! Yan, kunin ko muna tong mga
nilabahan ko kagabi kasi may isasampay ako mamaya. And nagluluto na ako ng corn. So kunin ko lang mga to. Ayan, nakuha na natin yung mga sinampay. Pasok na tayo, Holly, kasi may isasampay pa tayo. Ganun lang yun. Pagkatapos mo kunin yung mga sinampay, magsasampay ulit tayo. Come on, Baba. Come on, it's hot here. Come on. Mainit yung panahon, pero malamig yung hangin. Come on, help Mommy. Come on, here. Teach you. Oh. Okay, hurry up. Okay, Mommy na lang. Pay naman tayo. And pagkatapos nito, kakain kami ni Holly. Ano si Holly? Kausap niya yung kapatid ko sa sa phone. Yeah, you can see her. Go. Ayan, sampay muna tayo. Come on, let's go. Ayan, tapos ako magsampay. Ayan yung sinot nila sa sports day kahapon. And siguro bibili ako ng bagong ganito kasi ito, ano na siya, oh, basag na siya. Basag. Sira na siya. Alis ka, Baba. Alis ka na. Oh, come on, let's go. Come on, come on. We're gonna eat now. Come on. Ayan, oh, sira-sira na siya. Wala na siyang handle dito. Oh. Palitan na natin to. Bili ako. Come on, kain muna tayo. Come on. Come on, jump. Yeah, it's you have to jump. 1, 2, 3. 1. Come on. Come on. 1, 2, 3. Jump. Come on. Ayun yung umapak sa ano. Ayan. Oh, it's dirty. Where's your shoes? Come on. Ayan, kanina, kausap niya yung kapatid ko. Yung lunch namin ni Holly, may avocado, and then, ayan, yung IKEA meatballs, ayan kay Holly. And eto yung sa IKEA sauce din to, ayan, nag-thank you na siya. And si Holly, Yakult, and meron tayong prune juice, ayan. Kanina, nagbabas na tayo. Ang galing talaga ng ating celery juice. Pero ayan, inom pa rin ako nitong prune juice. Ha? Wash your hands. Okay. Ayan, tapos na kaming kumain and kami ni Holly, nanonood kami ng vlog ni Anaka, yung sa Hong Kong sa Ocean Park. Tuwang-tuwa si Holly. Do you wanna go there, Baba? Ha? Do you wanna go see the shark and the dolphin? And Daddy down. Yeah, Daddy come. Do you wanna go there? Huh? Huh? And the phone. Do you wanna go there? Do you wanna watch that one? I don't go. You wanna go to the pool? Okay. Do you like this show? Do you like this show? Huh? Yes. My sister no. Ready, get set? Good. 1, 2. See. Okay, let's go. See ya. Here. Hold Mommy's hand. Okay, come on. Mother. Yeah, watch for the car. Okay, good girl. Is your baby okay? Yeah, okay. Come on, Mama, uy. Ayan, nag-stop muna kami sa di ba Cotton On dapat? Nag-stop muna kami sa Priceline and may nakita akong pabango para doon iregalo ko rin kay kay Kat and isa rin sa akin. So dalawa yung kinuha ko. Ipakita ko na sa inyo mamaya. And punta muna tayo dito kay Henry. Ayan, para kunin natin yung relo ni Zach. Come here, come on. Come on, bago tayo pumunta ng Cotton On. Okay, come on. Marami siya nakikita ditong mga kung ano-ano. Come on. We're gonna get Kuya Zachary's watch. Kasi last week pa yata or 2 weeks ago na ang dilim. So, ayan, dito tayo. Say hi. Hi. Hello. Hello, gorgeous. Is the watch ready? What name? My son's always asking me, is the lady ring you ready, Mom, for my watch? Ako na yet. So, ayan, fix na siya, oh. Matutuwa na Ready to na si go. Zach. Yeah, thank you. Thank you. $20. Thank you very much. Look at where's the doll. Ginagay niya dun, oh. Nakaupo si doll and then ayun siya, oh. Come on. Not yet. Oh, don't forget your what? You're forgetting something. Don't forget your baby. Baby. So, ayan. Ito na yung watch ni Zach. Lagay na natin yan. Yeah, Kuya Zaki's watch. Bye. Very cute. Thank you. Thank you. Okay, let's go. We're going to Cotton On. Ayan yung Cotton On. So, tatawid kami ni Holly. Hold Mommy's hand and you have to press. Press. Okay. Press.
good girl. Wait, okay? Ayan, dito tayo sa Cotton On. Come on, Baba. Ayan, ang daming sale. Ayan, $10. Pero hindi yan yung ating hinahanap. Pero tingnan pa rin natin. Baka may mahanap tayo dito. Come on, Baba. Come on, here. Sumasayaw siya. Ayan, $15. Oh, cute. Kumakanta din siya. Ihasa. So, ito yung sale ng mga jacket na light lang siya. Oh. Manipis lang ba? $20. And, ayan, yung pants, 15 10 and ito, mayroong $5. Tingin muna tayo. Baba! What are you doing? Wait for mommy, ha? Alrighty. Let me take all the hangers off. This one, I don't know if it's gonna You fit. keep your tag on. Yes, I will. Keep the receipt. Yeah. Ah, There you go. see ya! See ya. Okay, come on, love. Uwi na tayo. Wait, where's your baby? Ah, it's in my bag. It's in my bag. It's in my bag. Okay, come on. Sabi ko na nga ba, here. Thank you. Ayan, naiwan sa counter. Yes! I thought it's in my bag, Baba. Why did you put it in my bag? Ayan, bahay na kami ni Holly. And yung boys, maya-maya, andito na yun sila kuya. Naglalakad yun from school. Alis din sila, punta sila ng para sa kanilang golf lesson. And eto pala yung nabili ko. Sa price line ko nabili. Diba bumili na ako ng regalo kay Kat? Ito yung doon sa chemist na binili ko yung diffuser. So, ayan. And eto, idadagdag ko. Kaso sa price line, wala sila yung gift wrapping. So, maghanap ako dyan na pambalot. Ayan, yung Tommy Hilfiger. Favorite ko to. Isa to sa mga favorite kong pabango nung college ako. Ayan. So, isa kay Kat. Ilang ml ba to? 100 ml. And ito yung akin. So, ayan. Ang bango niya. It reminds me nung college. Nasaan na yun? Ito siya, oh. Floral lang siya. Ang bango. So, ayan. So, babalutin ko to. Ayan, kay Kat. Ito yung akin. And, diba sabi ko, punta lang ako ng Cotton On para bumili ng, yung... See, Mom. Hi, Nat! What? You're going? Yep. Go change. Hi. Look what I got. Thank you. He wants to my own. No, this is your akala niya new one. This is your old one. It's fixed. So what is it? Yeah. That's I went- why you went to the mirror. Yes, because What I is want to it? surprise you. Oh, sorry. What is it? Second is what? Yeah, I can put it on. See ya. See you. That was in plastic. Because they fix it now. What is that jumper? So, are you happy now? Remove your jumper and get Was changed. that mine? Yeah, that was you, Sak, and now Holly. Yung suitcasing jumper ni Holly na yellow. Kay TJ yun noon. Then ngayon kay, dati kay TJ, Sak, ngayon kay Holly naman. Baba! So yun, saan na ba tayo? Yun, di ba sabi ko bibili lang ako ng yung mga, ha? Yung pang exercise ba na sweater ba yan? Ito yung manipis. Ito oh. $20 lang to oh. Anong size mo? Yes, baby. Cake. We don't have cake. Big cake. Favorite niyang rice, parang crooked kayo. Parang crooked. Ask ko yung TJ. Yung rice cracker. Oh. No, they're gonna play golf. So ask ko yung TJ. Ha? What? There's one there na. In the... Oh, there, oh. Huh? I think it's dry now. In the lunch. Ha? Ask Kuya Sak. Kuya TJ. Kuya TJ? Okay, wait. Gusto niya yung ABC. So, ipakita ko lang sa inyo naman.
Yeah, wait, Baba. Oh, gusto niya ng ABC. Go get the remote. Hurry up. So, eto siya. Oh, ayan. So, eto. And, I don't know, Baba. You found it? And eto, bumili ako ng mga ganito, oh. Ayan, mura lang to. $3. Nag-sale shop. Dati siyang... Hindi nakalagay. Basta $3 na lang siya, oh. Okay. Oh, it's off. Kuya Sa, can you please turn on the TV for me, please? No, I don't know. Okay. Can you turn on the TV? Wait, can you give me it? Okay, hanapan ko muna si Sak ng ng golf shirt. What happened to your arm? You're going now? Yeah. Thank you for doing this, Mom. You're welcome, Nak. Is Ayan. it the right time? Yeah, it's 3:31 now. No, it's that one. Same. So, ayan, eto yung, dito ko na lang ito i-hold sa may kusina. And, ayan nga, yung pang-exercise natin, mga sando-sando lang. So, bumili ako ng Did I dalawa, text you, Mom? tatlo. Mom, did I text you? No, I went there, Baba, because I went to Cotton On. Kasi yung Cotton On, malapit lang naman yung Henry. So, isa, ayan, iba-ibang kulay. Purple, light purple, parang dirty white siya, oh. Hindi siya white-white. Dirty white. Tapos, ito yung white na white. And then, blue. Tapos, iba-iba yung kulay niya sa likod. May red and yellow, pink and yellow, green and white, then white and gray. So, diba? Ang cute lang. Tapos, ito, $5 to. Large yata to. Small. Maganda naman kasi siya, oh. Naka-sale din to. Dati siyang $24.99. $5 na lang siya. Sa body, ano to eh, body yung tawag sa sa pang-workout nila. And eto, oh, yellow. Ang kinuha ko is, nangangarap ako, extra small. Ayan, dati kasi mga extra small naman talaga ako. Malay nyo, pumayat na, umalis na tong belly natin. Yung excess natin sa chan. So, kinuha ko eto kasi ang cute niya, oh. Malamig sa mata. Ano siya, magkano na lang to? $10 na lang siya. Dati siyang naging 15. Tapos dinaw nila sa sa ayan, ang dami. Dati original price is kasi tatlo eh. Tatlo siyang $39 siya dati. Kita nyo ba? Basta tingnan mo. Ang dumi na ng kuko ko. Ayan, $39.99 siya. Then nag-down sa $20. Kasi tatlo ng orange to eh. Nagdikit-dikit na. So, but anyway, yeah. Ayan, $20. Naging $20. And then, naging 15. And then, down to 10. Siguro next week, $5 na lang to. So, eto, isa nito. And eto, may black pala ako nito. Eto, $5 to. Oh. Dati siyang $24.99. $5 na lang. So, ayan. And eto, ang cute din ito. Extra small din yung kinuha ko. Last na lang tong kulay niya. May parang pwede siya dyan mahanginan, oh. Papasok yung hangin dyan. Parang binutas-butasan lang siya. Pero maganda siya, oh. Extra small. Nangangarap ulit. And $10 na lang siya. Unang sale is $20. Then $10. So, original price niya. Siguro pareho lang nung yellow. Pero mas mahal siya. Kasi ito 10. Ito, magkano to? 10 or 5? 10. Para silang $10. Tama ba? $10 ka ba? $10. And eto naman, $3. Orange naman to. Ayan. $3. Dati magkano ba siya? $5 sinail nila una. 5. Tingnan ko ha. 5 siya dati. Tapos down to $3. Pero ang original price niya is, ayan, napunit na. $19.95. Ayan. Pasensya niyo ako kung madumi na. $19.95. Diba? So, naging $3 na lang siya. Kung may iba-iba nitong kulay, kinuha ko rin lahat. Ayan. So, ayan. Maganda yung kulay niya. And, eto, hindi ko to sinukat. Ano to? $15 to. Dati siyang $34.99. Ay, hindi ko siya sinukat. Pero sabi niya, pwede ko naman daw exchange. Hala, parang hindi kasya. Hindi nga to kasya sa akin. Kasi nangangarap na naman ko. Australian is size 6. Dapat size 12 or ano. Ba't ko kinuha to? Naganda kasi sa kulay niya. Pero malay nyo, tingnan natin.
Ayan, $15. Ito black. Ito size 10 Australian. Saan nagmagkasya to? Pag hindi, sabi niya naman pwede kong ibalik basta may tag pa siya tsaka nandito yung receipts. So yan na yung ating vlog for today. Mag-asikaso pa ako ng mga dadalhin namin. So bukas na lang ulit or tingnan ko mamaya kung ma-vlog ko pa yung aking mga dadalhin. So yun na yung vlog, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye. Thank you. Yes, he did. Hello. Say good morning. Good morning. Mom dropped my watch fit. Hi. There's a GP. Labas tayo dito kasi may banda. Ay, hindi banda. May may kumakanta din. Hi guys, Shirley Apotkai. Marshall Harrison. Marshall Harrison. Julina Pecan. Jelena Pica. Leia Jane. Leia Jane. Villanueva. William Weber. Sheena Evo. Sheena Evo. Don't forget to write hashtag China and keys to be shared up. Bye.